Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang Explanation. I'm Teacher Maya at ito ang ipapasagot ko sa inyo ngayon. Ano ang tamang verb dyan sa blank space? Drive, drove, would drive, or had driven? Let's see kung ano ang tamang sagot. Letter D ang tamang sagot, had driven. Bakit kaya? Well, ang encircled sentence ay nagpapakita ng regret sa nangyari sa past. Kung naging mas maingat sa pag-drive, hindi sana nangyari ang aksidente, yun yung ibig sabihin ng sentence natin. Madalas kapag manghihinayang tayo or nagsisisi, regrets, nag-imagine tayo sa mas maigi sanang ginawa para hindi magsisi sa huli. Sa ganitong mga sitwasyon na may regret, mai-express natin ito gamit ang third conditional na sentence structure. At ito ang third conditional sentence. So, bakit ito tinawag na third conditional sentence? Dahil meron pang ibang klaseng mga conditional sentences. Meron ding first at second conditional. Meron pang zero at mixed conditional. So, kinategorize lang sila through numbers para mas madaling makilala. Meron din silang ibang name. Pero hindi natin pag-uusapan ang lahat ng conditionals ngayon. Ang third lang ang ating focus ngayon based sa item na pinasagot ko kanina. Ang third conditional ay isang past and real conditional. Past dahil tungkol ito sa past actions or situations. Unreal dahil ito yung laman ng pagsisisi o yung pag-wish na sana iba na lang yung ginawa or iba na lang yung naging sitwasyon para iba na rin ang naging resulta, yung hindi mo pinagsisihan. So, balikan natin ang sample sentence natin kanina. Sa sentence na to, ang tunay na nangyari sa past ay ito, I didn't drive more carefully. Hindi ako naging mas maingat. So, na-aksidente, nangyari yung aksidente, the accident happened. Yung real cause, ito yung condition na naging dahilan ng aksidente. At yung aksidente naman ang yung real na result or consequence sa past. At dahil hindi mo nagustuhan yung naging resulta, dahil masama ang naging resulta, may pagsisising nangyari, may regret. Kung sana mas naging maingat sa pag-drive, edi sana hindi nangyari yung aksidente, yung ganun. Kaya ito na nga yung naging imaginary situation. Unreal past, laman ng iyong pagsisisi or regret na kung sana kung mas naging maingat sa pag-drive, naiwasan sana ang aksidente. So ito ay unreal dahil hindi naman ito ang nangyari. At ito rin, ang tunay na nangyari ay na-aksidente, hindi naiwasan ang aksidente. So unreal. Unreal ang consequence, unreal ang condition. Unreal past. Laman lang to na yung pagsisisi ng iyong regret. Pero huli na ang lahat, nangyari na, hanggang imagination na lang na sana hindi yun nangyari. So wala nang magagawa, move na lang dapat. Pero kung kailangan mo talagang i-express ang iyong panghihinayang, ang iyong regret, or yung mga pagsisisi, gamit lang ng third conditional sentence. Sundin mo lang ang tamang sentence at verb patterns para hindi ka magkamali at magsisi. Now, ang third conditional sentence ay isang complex sentence. Meron itong dalawang parts, main clause at saka if clause. Sa main clause, makikita natin yung imaginary na result. Yung gusto sana natin nangyari pero yung hindi yun nangyari. At sa if clause, doon natin makikita yung imaginary condition. Yung sana ginawa natin or sana yun ang sitwasyon para iba ang magiging resulta. Sa paggawa ng sentence na to, pwede mong iuna ang main clause tapos susunod ang if clause. Gaya ng ating example, the accident wouldn't have happened if I had driven more carefully. Pwede rin mauna ang if clause pero dapat may comma siya after kapag sinusulat. Gaya ng if I had driven more carefully, the accident wouldn't have happened. At bawat parts na to ay merong sariling verb forms or verb patterns na kanya lang. Gaya ng, ang if clause ay gagamit ng had, pwede ring negative, plus past participle, past perfect tense. Ang main clause naman, would, pwedeng negative, plus have, plus past participle. So kung titingnan natin yung parts ng ating example, if I had driven more carefully, ito yung if clause niya, ang verb niya ay had plus driven, past participle. Ang main clause naman niya ay the accident wouldn't have happened. Ang verb niya ay wouldn't, negative form,
plus have plus past participle. Sige, suruin natin ang iba pang example sa meaning at saka sa structure. Itong isang to. Ang nangyari, I cheated on her so she broke up with me. Nagsisi ka. Kasisi mo, gumawa ka ng third conditional sentence. Yung imaginary condition mo, yung if clause mo, pwedeng ganito. If I hadn't cheated on her, so kung hindi ako nag-cheat sa kanya, or if I had been faithful to her, pwede itong dalawa. So, ang verb natin, hadn't, negative, tapos past participle, or had, and then past participle. Tapos, yung consequence o resultant na sana, yun sana, para hindi ka nagsisi, no? She wouldn't have broken up with me, or she would have stayed with me. So, pwede siyang negative, iba yung verb. Hindi sana kayo nag-broke up, or nag-stay sana. She would have stayed. Would plus have plus past participle. Dito, wouldn't plus have plus past participle. Kaya kung babalikan natin ang ating main example, had driven ang bagay dito dahil third conditional na if clause ito. So, had or negative form plus past participle. Meron tayong had, meron tayong driven. Hindi tayo gagamit ng drive dahil ang simple present tense ay pang first conditional na if clause. Ang drove naman ay pang second conditional na if clause dahil ito ay simple past tense. Ang would drive naman ay hindi rin pwede dahil ang would plus space form ay para sa second conditional na main clause. Kaya had driven. So, para hindi ka na ma-stress sa paggawa ng ganitong sentence, huwag ka nang mabuhay sa regrets. Move on na agad. Charot lang. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo naman ang video nito, please share nyo na rin sa iba para may ma-learn na rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!